Char. Datupip de rabay adlaw. My God. Uy, nakapalit ko that time. Wala pa ko. Hello guys, good morning. So for today's vlog is ano to sa Arnsbach kay we get it, we collect the salary today's vlog. So akatong vlog content today is collection the salary today. So bahala gamay guys pero ulit na pamampod. So okay na ako. So nagumag-collect sa sweldo sa salary. So magsabot mi adto nag-abot didto sa Arnsbach kung malahos ba sa Kinamot Grill House. So see you later diha sa Kinamot Grill House. So kaning Kinamot Grill House guys is adto ko nag-work sa una last month pa bago pa ko nakuan nabalhin sa Arnsbach. So see you later guys. Kung sa sunod may tabo dito sa Arnsbach kay I hope nga madayon kay dugay na ko nga makakaon sa ilahang putahe sa Kinamot Grill House. So see you later. Meanwhile, So mo ni purtasan dapit guys sa Obay. So naguba siya tungod sa bagyong Odette. So mo ni siya ang purtasan sa Obay o Gulayan. Dito nga area ana ang isdaan, tanang isdaan. later. Ayan. So dara guys, abot na ta diri sa Arnsbach Baluarte. So ako pa man usa diri nagkuan guys, ako pa nakaunang abot diri sa ang uban is wala pa. So mag-waiting ta sa uban nga mga employee kay wala pa sila. So samtang maghuwat ta diri, magpahaway ta kay Krenting Inita diri sa Bukol. So please visit. Ito guys, among gawin kuan kung kisa pa tong wala ka visit sa Arnsbach Baluarte, ari na mo diri dapit sa kuan. Barangay Tapon Purok 7 dapit sa Ubay. Sa ari mo diri sa Arnsbach. Gira mo visit every Friday and Saturday natin live van og disco. Then Martes, Merkules ug Sunday is naatay resto bar. Gabi na siya. And Martes ug Sunday sa buntag is na siya buwang. So dughan kayo tao diri. So please visit and suway lang po ninyo ug visit diri sa Arnsbach. So see you later o sa sunod pang hitabo kay wa pa ang uban. Sabot is 11:30 so ang uban is wala pa. So mga kurong kungkung. So see you later. A few moments later. We were going to Kinamot Grill House. Over there. Pas me! Ay! Magmotor na mo? Ako mami, ako daddy. Kuan, ikagaw mo Uy, gusto na. naman nagsuko na tarang kuhan. Kinamot Grill House. Ina daw. Pila kuya? A few moments later.
Thank you, Kinamot Girl House. Thank you, Tito. Salamat. Guys, kung gusto mo visit sa Kinamot Girl House, din sa brand sa Ubay, tapad sa pag-ibig, at bang sa, ano na pitong surinahan? Totals. Naara, Kinamot Girl House, ang kananan nga affordable sa tanan, lami, nabusog ka pa. So, visit na. Kunyang gabi, imrog na sa live van. So, naam there sa Patusan. So kauban na ang mga murikat, mga uwagan. Gudaw. Kanang pang-duty nga sapatos ba pang-duty? Tara, Kauban ako sila. Kana ba tala kana pang-duty? Pang-duty ba? Magsandal, mag-heels. Siga mo. Hells. Uy, lupad pa mo di mo na to. Na mo nga na ginawat ndos ka ano, anhi. Tara, Char. Dato 50 rabay adlaw. My God. Uy, nakapalit ko that time. Wala pa ko sa rest. Ya, palihog kupat nga ni. Uy, huwag niyong minamaliit ang anak ko. O pili na mo kay to 50 ra inyong adlaw. O papakauwaw. Ay magmahal-mahal kay to 50 ra mo. Ako. Oy, 300 ko. Tira man na, oh. Dugang ra ninyo. Pag CR lagi mo, kaya mga 350 mo. Pag CR lagi mo, para maka-afford na mo sunod. O, to 20 ra, o, maka-afford na mo to 50. O, napay 30 sukli. Bitaw. Sa kadlaw. Earth. Kini mo, makapag ka o. So guys, kung ganahan mo mamili okay sa sapatusan dara. Atbang sa total, manay total. Yung atbang diri. Nasaan kay sapatusan no? Makapili mo dari. Pero og yung sweldo to 50 ra, ayan naman paluma-luma kay ayan paluma-luma kay di mo ka-afford. Daddy Kirby. Tang daddy. Ang daddy. Asa giwa mo, sir, ma'am? Ha? Uli na ka, Day? Di ka mo ba na mo 7-Eleven? 7-Eleven gani mo agto. Bye. Bye, Dad. Laba kay bata. So karon is we will going to 7-Eleven or 11-7. 11-7. 7-Eleven. Na, banggaan magbike. Tumataligsik na ang panahon, guys. So, paspasan na ito gamay-gamay kay murag mauwan na. Oh, murag mo ato pa 7-Eleven, hanggang mo 7-Eleven, mo 678, pag mag 678 sa BNB, Honda. So, naata sa venue karon sa Ubay, Bohol. So, later guys, hanggang mag 7-Eleven ato Miss Mercado. See you later ato sa Mercado kay murag daghang paluton nun. With my mommy. Pero bawo di sa buhay gama sa CR amon siguro pud ko. 678. Lucky 9 man is sa una na 678 na. So karon is naata sa 7-Eleven. Di balain, nagmotor na kami nagbaktas. Madakpan pa ka. Sige na, sige na. Ano to, sud? A few moments later. Kabaw kung anong nagdugay-dugay taan eh. Nagpa-aircon mo, no? Nagpa-aircon na sila mga guys. Grabe guys, magpaka-aircon. Mga naong sa kuling baroy, oh. Diba mo, sige palit. Cream silk na mo siya. Cha, antay ha. Char, napay pang Korean.
moments later. So maura to guys, thank you so much sa pagtanaw o sa pag-watch sa atong vlog today. I'm blessed yung tanaw mo karon, char. Sa ang kuan di ay sa mga viewers na ho, ang ikuan na sa ako ang didapit diri sa screen kana. Thank you so much sa laing lugar sa bansa. Char, maraming salamat po sa pagsubaybay sa sa pagtingin sa aking mga vlogs, sa aking mga daily vlogs dito sa ibang bansa na to. Maraming salamat po at sa especially po sa nauna ng bansa. Maraming salamat po sa pag-watch sa aking vlog kahit maliit lang basta kanunay, di ba? So maraming salamat sa mga supporters, sa mga always support sa aking channel. So thank you so much. And murag maora mas ruto guys. So maraming salamat po sa Tagalog tag-ahat kay mauwaw to sa ato ang mga viewers, mga Tagalog sila. So Tagalog tagka-radio naman po, diba? So maraming salamat sa lahat and mura man siguro po to guys. So, balik na jud ko kaayo, balik ko explain. Thank you so much and I hope mo continue mo og watch ang vlog, mo support sa ang vlog. So mura to. Thank you so much. See you for the next vlog na po nato. Arato. Salamat.